Hi guys! Welcome back to my new video. So today, we are going to do a swatches / first impression review featuring the new Colourette Cosmetics birthday collection. This is their 3 years anniversary sa industriya ng pagbibigay sa atin ng always slay, always snatch, everyday is like, everyday is Colourette. So that's why I would like to congratulate Miss Nina and also the Colourette Cosmetics team dahil grabe, nagbigay na naman sila ng panibagong ikaka-hypan. Tama ba yung term ko na yun? Ikaka-hypan or ikaka-addict, ikakayanig na naman ng beauty community dahil naglalabas na naman sila ng 3 panibagong colors and also the formula is velvety type of finish. This is what the box it looks like. Para siyang birthday cake, birthday box, yung kanyang itsura. And then also dito sa gilid yung ingredients nakalagay, tapos dito yung logo ng Colourette. Then syempre follow niyo sila sa kanilang Facebook, Instagram, and also their website. Tapos dito is Be It. So, ayan yung kanilang parang tagline. #Be It. Ganon. Then, pag inopen nyo siya, happy birthday to us, boss babe. Ang cute ng packaging. Tapos, pag binuksan nyo, syempre, 3 years, 3 shades, and 3 ways. 3 ways means pwede nyo siyang gamitin sa lips, sa cheeks, and also sa eyes. Then, #Colourette turns 3. So, 3. Then, dito, meron tayong nakalagay na there's a crowd party. Tapos dito, kanilang pasasalamat sa mga boss babes and syempre sa mga nagtumatangkilik ng Colourette Cosmetics. And dito sa loob, ayan na ang panibagong shades, new packaging. Kaya nakalagay dito is Velvetint All Day Powder Mattes. Okay? Our trademark multipurpose formula now welcomes the latest addition to the fam. Our Velvetint is an intensely pigmented formula which dries down from a velvet to powder matte finish. This foolproof tint works 3 ways: eyes, cheeks, and lips, katulad nga na sinabi ko sa inyo kanina, and stays all day while remaining comfy on skin. #very velvet. Okay, ang shades nila is meron silang Rosé, Birthday Cake, and RSVP. So, ganyan yung kanilang kulay. Ganyan yung tatlong kulay. I'm so excited to i-try sila. Okay? Okay, when it comes to the packaging, sa packaging muna tayo. This is the regular Colourette Cosmetics Super Matte packaging it looks like. Ito yung trademark ng packaging or ng liquid matte ng Colourette. Ganyan. Meron siyang parang, alam niyo na, puro kanto. Then, ito yung panibago nila. I think hindi na ito yung magiging permanent eh. So, parang limited edition. So, iba. And then also, konti lang yung kanyang laman. So, kung makikita nyo, ganyan siya. But anyways, tignan natin kung talaga bang sulit kahit ganito lang kaliit yung packaging. But I really like it. As in, super duper cute. Ang ganda ng, sana maging ganito na yung nila. Pero pahabain nila, di ba? So anyways, I'm so excited. Again, the price range, ilalagay ko na lang dito sa gilid lahat or sa description box down below kung saan kayo po pwedeng makabili at maka-order ng Colourette Cosmetics Velvetint collection. Okay, now pupunta na tayo para sa ating swatches. So unahin ko yung ating Rosé. Ayan. Wow, ang ganda nung niya. Alam nyo, ang tiniis ko talaga tong hindi gamitin, hindi buksan. Hindi ako nag-post ng swatches ito sa Instagram kasi gusto ko siyang, gusto kong ma-shook dito ng actual sa paggawa ng swatches video. So, grabe, ang ganda nung kanilang wand. Nagbe-bend siyang ganyan, nakita nyo? See, it's bendable. And, ang bango, para siyang bubble gum. Ganyan siya, di ba? Then, try natin siyang i-smudge. Ooh, okay. Rosé pag in-smudge. So, maglalagay tayo ng hindi pa na-smudge. Super edit tuloy na. Excited tuloy akong ilagay siya sa lips ko. So, i-apply na natin siya sa lips. 1 dip lang.
ang smooth niya sa lips. As in, parang, grabe, ang sarap niyang i-glide sa lips. Tapos, pag glide mo, andun na yung pigment. Andun na yung product. Perfect. One dip lang yon, then hindi na ako nag-double dip ulit. Na-cover niya na yung buong lips ko. It's like on my lips. So, ayan. Oh my God. Ang sarap niya. Nakakapagpa-fresh siya, dye. Perfect color. Perfect nude pink color. So, ganito yung, ayan, ganito yung itsura niya pag in-smudge. Then, pag hindi, ganito. Rose. Ang bango. I love it. Wala akong masay. So, okay, punta naman tayo sa ating next shades. Alrighty, next shade will be Birthday Cake. Kasi nga, I love the shade. So, ayan. Atin siyang smudge. Ooh. Yun, talagang, grabe. Alam mo lahat talaga ng ginagawa ng Colourette. Talagang panglahatan talaga. Alam mo, perfect for all skin tones. As in, sulit ka na kasi meron ka ng eyeshadow, may blush on, may lipstick ka pa, besh. Congrats. Ang galing ng naisip. So, ito yung birthday cake kapag pure mo siya in-apply sa lips. Tatry na natin siyang i-apply sa ating lips kung vongacious ba yung kulay nito. See? Nakita nyo kung gaano siya kakapit, kapigmented. Saka pwede kayong makagawa ng ano dito. Dito na ako kumukuha ko. Sa malapitan lang. As in sa bunganga lang. Pwede kayong makagawa dito ng Kylie Jenner lips. Kasi maganda yung applicator. Ang bango. Ito na yung ating birthday cake sa lips. So, as you guys can see, wala na naman akong ibang hanash kasi talagang perfect na perfect yung kulay. Nakita nyo? Perfectly siya sa aking face. Masasabi ko pwede siyang pang everyday. Guys, ang ganda ng kulay nito. I hope na makaget kayo ng ganitong shade kasi this one is perfect as in. Ang ganda. Bagay din siya sa look na to. Magsi-selfie ako later after this. Kasi ang ganda niya. So, birthday cake. Happy birthday. Ang ganda. I love this. Anyways, I'm using the micellar cleanser from Colourette. Yung pagtanggal ko ng lipstick. And madali lang siyang tanggalin. See? Last shades will be this RSVP. Ako itatry mamaya. So again, ito yung RSVP kapag i-smudge natin. Okay, so ito yung sinasabi kong itatry ko. Inner part ng lips. Pwede rin kayo makagawa ng Korean kineme na lips. Get kayo ng brush. Ganda! So, ganyan yung RSVP. Namitan siya ng Korean effect na lips and gradient. Okay, kapag magiging bold na siya,
Hi guys, kung makikita nyo, ito na yung ating RSVP on my lips. Ayan, pakak na pakak, pulang-pula. Dagdag ko nga pala dito, kapag sinabi siyang velvetints or velvet yung kanyang finish, huwag kayong mag-expect na kapag uminom kayo, is magta-transfer siya sa lips. Yes, magta-transfer siya ng medyo konti kasi nga it's velvety finish. Hindi siya katulad ng liquid lipstick na kapag in-apply mo na magiging semento sa lips. This one, hindi. It's really, really comfortable sa lips. As in, parang wala kayong nilagay. Yes, I love it. Super lightweight. Ayan, medyo may... Ayan. That's it for our Colourette Cosmetics birthday collection, which is the new 3 Velvetints new shades. So again, I would like to congratulate Miss Nina, the CEO of Colourette Cosmetics. Ayan, Colourette Cosmetics, and super thank you ako na naging part ako ng family ng Colourette Cosmetics, and also nagkaroon ako ng mga bonding moments. Kaya minsan, nagkaroon ako ng mga bonding moments. I'm so happy. Lalo na pag may mga photoshoot, na may mga campaign na mangyayari. As in, super love na love kayo nila. Wala kayong feel na parang magiging outcast kayo sa kanila. And yes. At saka nandun na lahat, girls. Different kinds of skin tones. Ang ganda. I love it. Subscribe na pala kayo sa kanilang Colourette TV. Lalagay ko rin yung link sa description box down below. So again, wala naman akong ibang masabi dito sa bagong collection. As usual, slay na naman sila sa ating lahat, lalo na sa mga, alam niyo na super addict sa Colourette, kasi congratulations, successful na naman yung inyong bagong collection. So ayan, sana nakatulong ako sa inyo sa pagpili ng mga products na gusto niyo bilhin at matry sa bagong collection ng Colourette. And thank you so much for watching, and see you guys next time on my next video. Bye!